Hi guys! Ngayon po, re-reviewin po natin ang aking Army Armament R28, ang aking pong Airsoft. Ang Airsoft po ay Kimber 1911 full size 45 ACP. Yan po. Ito po yung ginamit ni John Wick sa John Wick 2, yung hiniram niya po sa kaibigan niya na si Bowery King, yung may 7 rounds po. Kimber 1911, 45 ACP, 7 round capacity. Dito po sa Airsoft, merong 30 rounds sa isang magazine. Yan po. Ops, bago po tayo magpatuloy, balikan po muna natin ang 4 primary rules of firearm safety. Number 1. Watch that muzzle. Dapat po, barrel man o airsoft, lagi pong nakatutok sa safe direction at all times. 2. Treat every firearm with the respect due a loaded gun. Barrel man o airsoft, dapat po tinuturing natin itong kargado at hindi tinututok kung saan-saan. 3. Be sure of the target, what is front of it and beyond it. Ayaw po nating makadamay ng mga bagay na nasa paligid po ng ating target at nasa likod. Sa airsoft po kasi, yung ibang bala na banda. Sa totoong baril naman po, yung ibang bala na tagos. And lastly, number 4. Keep your finger outside the trigger guard until you're ready to shoot. Dapat po, ang inyong trigger finger ay lagi nasa safe position. Ganito po. At wala sa loob ng trigger. Kung hindi nyo pa po ipuputok. Tuloy na po natin ang aking pagre-review sa aking Kimber 1911 Airsoft Pistol. Meron po siyang full tactical rail na pwede pong paglagyan ng flashlight o kaya naman po laser. Meron din po siyang serration sa front and serration sa rear. Meron din po siyang sight, front sight and rear sight. At yung rear sight niya po ay adjustable. Ang gusto ko po dito, ito pong kulay green na dots. Yan po. And po ay glow in a dark. Kaya po kung madilim po, madali nyo po silang makikita. Ang 1911 po ay comfortable sa kamay. Yan po. At yung grip nyo po ay maganda. Yan. Hindi po siya madulas. Ang nagustuhan ko naman po dito sa 1911, kasi po yung barrel ni Daddy ay 1911 din. Meron din po tong skeletonized hammer. Yan po, skeletonized hammer. And skeletonized trigger. Meron din po tong ambidextrous lock. Meron po sa left and meron po sa right. Meron din po itong safety. Katulad po ng iba pang 1911. At yung sa muzzle naman po, kung nakikita nyo, meron po siyang thread na lagayan po ng silencer. Yan. Test fire na po natin. Ito po ang paglo-load ng gas. Yung unang load po, 8 seconds. Dahil po ito ay may load na gas, 4 seconds na lang. Yung 4 seconds po, enough na po yon sa 30 na rounds. 1. Ganito naman po ang paglo-load ng bala. Pag bumili po kayo ng airsoft, meron pong kasamang tulyan. Ganito po. Bababa nyo lang po. Ganyan. Hawakan nyo po ito. Hindi po
katulad to ng paglo-load ng katulad sa pellet. Ito po ang paglo-load ng pang airsoft dito po sa malaki, hindi po dito sa taktok. Ito po. Dapat po, lagi nyo pong sisiguraduhin na alternate po ito kasi double stack. Kung nakita nyo, alternate po yan. Dapat po, hindi natin kung nakita nyo sila. Ito. Test fire na po natin. Wow! Galing! Po, pellet ng kapitbahay namin. Try naman po natin sa box ng Greenwich. Makakapal naman po yan. Kesa kanina. 1. Ayan po, nakikita nyo po, talbog lang. Ngayon naman po, tignan natin yung airsoft ko. Ayan, tatlo po. Tingnan po, tagos yan, tagos. Tingnan po natin yung likod. Diba po? Na. Sige na. Tagos! Kita niyo po, yan o. Likod, harapan, tagos. Ganito po. Tanggalin ang magazine. Release the slide. Then shoot.